Yan, ito na mga kabayan yung nahuhukay namin. Yan, kaso laging umuulan, kaya yan makikita nyo may mga tubig. Tapos ito hindi ko muna pinadiretso kasi pag may tubig dito papasok na naman ulit dito. Kaya mayroon munang ganyan. Mayroon din yung ganyan sa dulo para hindi na pasukin ng tubig to. Yan, makikita nyo yung kulong puting. May mga tubig yan. Pero ngayon medyo gumanda yung panahon. Yan, medyo mainit. Yan. Medyo sumisikat na yung araw. Kaya bibili na ako ng mga materyales. Lahat ng para dito sa mga puting. Yan, para mailagay ko na. Yan, pupunta ako ng Tinambak. Yung Tinambak, yung bayan dito na mayroong hardware na pwedeng mabilhan ng materyales. Yan, dito pala mga kabayan yung pinaputol kong nyog. Yan, naging kwan siya. 40 pirasong 2x2x8 feet yung haba. Yung binayad ko dito sa pag-chinso niyan, 500. Yan, kaya ganun lang tsaka mura. 14 piraso, 500 lang yung nagastos ko dyan. Pero sa amin yung nyog. Kaya pag nagkulang yan, meron pa kaming isang nyog dun sa likod na hindi na namumunga sa sobrang taas na siya. Yun ang ipapaputol ko pa pag nagkulang. Yan, ito naman, ito yung pinagtanggalan ng mga ugat ng nyog. Yan, yung pinutol dito, nandito yung nyog na tinanggal. Yan, ito yung pinakapuno niya. Ayan. Pinala ko lang yung pinakapuno. Yan, tapos itong mga ugat-ugat na to, pinapatapon ko doon sa likod. Kasi hindi ito pwedeng gawing panamba kasi mabubulok. Baka lumubog din yung flooring. Kaya itong may mga ugat, tapon na lang sa kabila. Yan, doon sa bakanting lote doon sa kabila. Yan, tara mga kabayan, samahan nyo kung bumili ng materyales. Yan, malapit na kami mga kabayan sa hardware. Medyo malayo-layo rin yung biyahe, 30 minutes. Galing dun sa amin. Yan, ito na yung hardware. Na-order muna ako mga kabayan. Yan, okay na mga kabayan, tapos na akong mamili. Yan, okay na. Hihintayin ko na lang sa bahay yung deliver nila. I-deliver na lang nila doon. Yan, dito na kami mga kabayan. Nauna na sa amin yung bakal. Bakal pa lang yung dineliver. Ayan. Pati graba. Hindi ko na naabutan. Yan, ito na yung pakong in-order ko. Quanto di tres.
Saka didos. Ito lang muna yung in-order ko. Tag 2 kilo to. Tapos tansi. Lagaring bakal. Saka isang rolyo na ng alambre. Number 16 yan. Kwanta 1.5. Isang rolyo na to. Yan, ito naman yung para sa poste. Yan, 12mm lang to. 4 bawat isang poste. Tapos yung mga vertical bar naman, ito naman yung mga vertical bar 10mm. Lahat. Yan, kasi maliit lang naman yung gagawin kong bahay dito. Yan, tapos andito na rin yung 3/4 na graba. Yan, kwanto 4 na kubiko. Yan, hinihintay ko na lang simento, buhangin, plywood. Yan, 4 na kubiko rin yan. Yan, okay na ito mga kabayan. Ang hinihintay ko na lang, simento na lang, saka yung hollow blocks, saka plywood. Yun na lang yung kulang sa in-order ko. Yan, habang naghihintay ng hollow blocks, pinapatanggal ko na yung mga halaman dito sa gilid. Yan, kasi babakuran namin yan dyan. Yan, dumating na rin mga kabayan yung in-order kong hollow blocks. Yan, dinidiskarga na nila. Yan, yung presyo naman ng simento dito, 240 yung isa. Yan, okay na to mga kabayan. 20 muna yung in-order ko kasi laging umuulan, baka tumigas. Kaya paunti-unti lang yung order. Yan, bukas magpapaputol na ako ng bakal para sa anilyo, saka sa wool puting, saka sa kulong puting. Yan, okay na lahat mga kabayan yung materialis ko. Simento, graba, buhangin, bakal, lahat nandyan na. Yan, di bali yung nagastos ko ngayon sa unang order ko. Yan, ito mga kabayan yung mga in-order kong materialis. Yan, 5 pinulik, ang isa 830. Yan po, ito po yung mga presyo niya. Yan yung piraso kung ilan. Yan, tingnan nyo na lang po mga kabayan para may idea po kayo pag magpapagawa kayo ng bahay. Yan po yung mga presyo niyan. Halos konting diferensya lang naman sa ibang lugar. Yan. Ito naman, lagaring bakal, 40 ang isa, 45. Yung isa namang rolyo ng tansi, 20. Tapos ito naman, 20 bags na simento, 240. Yan. Yan, di ba bukas, papalinisan ko na tong mga puting na to. Kulong puting sa wall puting. Para mabuhusan na namin, makaangat na kami sa lupa. Para maipag-iba ko na rin to. Yan, hanggang dito muna mga kabayan. Maraming salamat po sa panonood.